Pagbayad na kita. Naglaing nga nga babae ha. Utang ka pagbayad na din. Sige, kata! Di ba yung manang nyo na gitagamit ko ay? Oo nga pa, ay apa tagpigil ka, di ba? Tungtungan, guyudat na gitagamit mo ng pagbayad mo? Kulagmot nga maya nagbayad, manang ko, di ka lang mo magkururay. Ayan na ko lang nga may nagbayad. Nagbayad ka nga gururay. Awan mo tinaruray ka. Kailangan mo lang na takaldero ka maglugtuan. Niyan, tapos yung kunit, dapat tilapos na ang nakaprito. Naging kanya nga, pag ano naging sige, ibang kayo bata. Alin amat ka na. Pagkitong-tungtong na pwede maminsan may napagkakataon. Sige mo ito na, pagbigyan na kumamatan. Sige nga babae ha, hanggang kumbisahin kita, tandatin nagpinderman kita. Mga na magmanang pumirmanak ka, mga magtumakas na. Termas ko, ang gurika, muna kami. Amot, bagkat ka nga bagkat, subli ka nga subli ngamin dito. Salamat, ibang nangal ka mo, may nga paspasundo ka kami, alam mo nga kumapang. Bahid ka ngamin ito, ah. Kailangan yung mapagkata namin nga, gamit na yung gamit na eh. Ito pa yung ubit mo, mati malala natin ang regalo na kanya. Ala, mati na mo kami. Ala, mati ka motor na tamanang. Ganyan nilakay ko. Ay, mati mga alam. Sige, kitiniwar na tamanang. Mag-break ka to mga men. Mana, nalihat ka na. Pariparin to mo. Nagpagbagyan, nagpag-gumamat. Ay, hanggang nga. Pariparin to mo. Mandita. Awan di maramig na nata. Sige naman. Pagpagawa siya ng kanya. Ate siya, idigpagpakasin na. Nagsingsingер. Adented mo? Walang nga rin dyan nalalayo man na. Tadagay dyan udik ngayon kung may kuwitudnot na. Sige na, maganda pusong ko. Kasi mo dagi niya balance mo. Natutuusin kurang pa dagi tangin nala. Kita mo nuga man pa di balay mo tamang kita na man pa ti maalang nga mabalay tamang mabayadan mo na aming nga utang mo. Ay hanggang agarang-arang dita. Anang marami. Apan karang bayad ang talaga. Tanyo lang mo dun dagi tingap kami. Kahit kastala tagarje utang mo. Kasama to nga rin nga. Una tayo makadiskita sa talaga to. Kumayat ko bayad na. Puri ko yung tayo yung to Angie. Udi ko. Bastahan kayo lang agalagamit ko. Ito na nga. Pagbigyan ka ng tatal. Uray de. Pagbaga mo yung diskitar mo. Ay na. Kapulpulo na kanyang nga babae. Ay yung motor ate. Bata yawang kimi na kayo. Ay bahala kayo. Dahil na kayo. Ayaw mo utang na kanya. Sa pinang-utang kanya yun. Gusto na kanagan dita. Alay kayo launin kami yung utang ata. Ay good. Kaming nagamit yun. Dahil interest na. Apaw. Babain yung utang Nila kita mat. Insublimit yung ito. Kami nga inala. Na kami nga. Arami din nga karnapan dita Alay. Nako. Tandaan ng tembal ka. Nagadunga pagutangan dita ako. Isupay lang yung pagutangan. Oh God. Nakabrugo ko ata nga amo yun. Ate namin ka. Ukayan pa lang nga. May naguyo dun na kita gamit mo. Di kalata ko mga may nagbayad. Kagasa mo ka ang pagbayad ko. Nung nagmulat na tibalayo. Nagubog ka mo. Kasagay mo. Hindi nagsulit ata nga bruha ka. Ang kain mo kung masumursurot na tulungan yun to mga may nagalat gamit ko. Amo may ngarot. Alam mo nga mo surutin. Tapos pasildoan na kami.